Magandang araw po sa inyong lahat mga kabayan at kaibigan, and welcome to another episode kung saan we will do a little bit of recap of the highlights ng mga balita po sa ating bansang Pilipinas. Today is February 5, 2022. Ano po ang mga highlights ng balita sa ating bansa? Yan po ang ating tatalakay ngayong araw na ito. Watch this video and find out. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga kabayan at kaibigan. It's February 5, 2022 at alamin po natin ngayong araw na ito ano ang mga highlights ng balita sa ating bansa. But before that, let me just simply say welcome everyone and welcome to my channel. This is Jamey Iris TALK TV and this is Jamey Iris who definitely is very happy po na makasama kayo dito sa ating channel, sa ating lahat ng mga bagong viewers. At at the same time po, mga bagong subscribers, welcome po. At kung this is your first time to actually watch this video or visit my channel, I'm inviting you. Please subscribe to my channel so that you'll get updated with the recent updates regarding travel, about sa ating bansa. May mga tutorials din po tayo. At marami pa pong ibang mga segments ang magkakaroon tayo ngayong 2022 na makakatulong po sa atin na we will talk, we will discuss, we will elaborate, and at the same time, simply chat about it. At for this episode po, it's more on the daily updates, like ano po ang nangyayari sa bansa natin, yung mga highlights ng mga news po ay aking kinalap at aking ginather so that at least I could bring it to you, yung relevant sa ating mga travelers, and at the same time, whether you're in the Philippines or outside the Philippines, at least you know what's actually happening in our country. Now, speaking of which, simulan na po natin ito. Kamusta na ba ang COVID cases sa Pilipinas? Ito ba ay dumami or ito ay bumaba? Para po sa araw na ito, atin pong tatalakayin. Unang-una, gaano po ba kataas or kababa na ang mga COVID cases dito sa ating bansa? Pangalawa, tingnan po natin na postpone po, katulad ng sinabi ko po sa inyo kahapon, ang pagbabakuna ng mga bata po ages 5 to 11. Alamin po natin ang latest update. Dumating na po ba yung mga vaccination na hinihintay? At balitaan din ko po kayo o makibalita po tayo. Ano po bang nangyayari regarding the Marina STCW requirements for the seafarers? Ano tong sinasabi na there's a possibility that there might be a possible kumbaga po, suspension if certain requirements are not met required by EU? Naku, ano ito? Especially for seafarers, ang dami-dami po nating seafarers across po, of course, Pilipinas na nasa different parts of the world. Isa na po ako dati po akong seafarer bago po ako nag-full-time ngayon po sa aking business. So, talaga namang this is concerning. And last but not the least po, pag-usapan lang po natin isang bahagi ng IATF po na Resolution 160 na binigay po sa atin yesterday, which talks about the insurance. So lahat po yun tatalakayin natin sa araw na ito. At simulan po natin ito sa total number of COVID cases na dinala at ibinalita po sa atin ng DOH. Kahapon po, mula sa DOH, sinabi nila na February 4, 2022 as of 4 p.m., nakapagtala na po sila ng 8,564 na karagdagang kaso ng COVID-19. Samantala pong mayroon namang naitalang 10,474 na gumaling at kakalungkot man po, meron pong 46 or 46 na pumanaw mula sa COVID-19. Sa kabuoang bilang po ng mga naitalang kaso sa ating bansa, 4.2% or 151,389 ang aktibong kaso. At 94.3% naman na equivalent sa 3,388,399 na po ang gumaling. At 1.51% naman po ang siyang pumanaw. Yan po ang update natin mula sa DOH regarding COVID cases in the Philippines. Looking forward that patuloy pa pong bumaba ang ating mga COVID cases. Now, sa dako naman po ng vaccination, atin pong alamin mula sa ABS-CBN
News at CNN Philippines. Kamusta na po ba ang Pfizer vaccine doses para sa mga bata? Dumating na po ba ito? Sinabi po ng dalawang news agency na ito na may kabuuang 780,000 ang Pfizer COVID-19 vaccine doses na ang natanggap na po ng pambansang pamahalaan para sa pagbabakuna sa mga batang may edad na 5 hanggang 11 na dumating po kahapon ng Biyernes ng gabi matapos maantala ng isang araw. Ani ni Dr. Kezaya Lorraine Rosario ng National Vaccination Operations Center, with the intricacies ng formulation at capacity ng health workers, we really need a phased approach. So, we're doing a pilot run from February 7 to 14, and then we'll roll out nationwide to all the regions on February 14. Sinabi naman ni Vaccine Czar Carlito Galvez sa CNN Philippines that the national government ordered 30 million Pfizer COVID-19 vaccine shots for the first 6 months of the year. Half of those are expected to arrive in the first quarter. Aniya, isa pang shipment ng 780,000 doses ang ihahatid sa bansa sa February 12 or 14, habang 1.2 million doses ang darating sa ikatlong linggo ng Pebrero. Now, dagdag pa niya na ang panawagan ng mga magulang or panawagan sa mga magulang na kinakailangan pong mabuo ang ating programa ng buong pamilya ang mabakunahan. Ang pagbabakuna sa mga bata ay makakatulong sa pagpapapagaan at paghihigpit sa paggalaw at pahihintulutan na rin po ng unting-unting makabalik sa harapang klase. Naghahanda naman po ang ilang lokal na pamahalaan gaya ng Navotas at Malabon sa pagbabakuna sa Lunes at ginagawang child-friendly ang kanilang mga vaccination sites para hindi mabigla ang mga ito. Now, higit na po 15 milyong bata, edad mula 5 hanggang kumbaga po 11 anyos ang layong makunahan ng gobyerno kontra COVID-19 sa bansa, kung saan 140,000 na ang galing sa Metro Manila. Matutuloy ang pagbabakuna sa kabila ng petisyon na inihain ng dalawang magulang sa Quezon City Regional Trial Court para ideklarang unconstitutional ang pagbabakuna kontra COVID-19 sa mga edad na 5 hanggang 11 anyos. Now, pero sa sagot ni DOH Undersecretary Maria Rosario Vergeire na hindi mandatory naman ang pagbabakuna sa edad 5 to 11 at kinakailangan ng consent ng magulang at syempre assent ng bata. So yan po ang update natin regarding sa Pfizer and vaccination po para sa mga 5 taon hanggang 11 taong gulang. So mga kabayan, kung ang inyong mga anak ay ready na, then you could also take into consideration whether you will be, of course, having the vaccination now or at a later date. Mula naman po sa Inquirer.net, mga areas under granular lockdown sa buong Pilipinas ay bumaba na po. Bumaba po ito ng 489. Mula po sa PNP spokesperson Police Colonel Jean Pajardo, ang bilang po ng mga lugar na nasa ilalim ng granular lockdown nationwide ay bumaba na po sa 489. Ito ay mula sa nakaraang 1,036 na mga lugar na naka-lockdown last January or Enero po. Now, sinabi ni Said at the laging handang public briefing, according to Fajardo, the majority of 39 of the areas under granular lockdown are in Cordillera region. Sinusundan po ito ng 81 in Cagayan Valley. Now, the rest ng iba pang mga lugar ay mababa na ang bilang of the regions that have lowest figure, katulad po ng kanyang nabanggit. Now, sumasailalim naman po o sa ilalim po ng COVID-19 alert level system. Ang granular lockdown po ay localized community lockdowns. Now, be it in a street or an entire condominium, kung saan ang mga residente ay hindi po pinapayaga to constantly go in and out of their homes for at least 14 days.
Yan naman po. Ang update natin regarding the areas in our country, at least po, looking forward that it will continuously go down so that at least we will have, in a way, that same freedom that we had before. Now, on that note, let us just take a look. DFA. Sinabi po nila, Pinoy seafarers' livelihood at stake if Marina fails to address deficiencies. Yan po ay mula sa ABS-CBN News. Alamin natin ang detalye. Now, sinasabi po ng Department of Foreign Affairs has urged the Maritime Authority or tinatawag po nating Marina na mag-comply na po sa deadline to address deficiency in the country's seafaring training and education identified by the EU or European Union, saying the livelihood of Filipino seafarers are definitely at stake. Now, sa isang pahayag, ipinaliwanag ng ahensya na kung mabibigo ang marina sumunod sa deadline ay hindi na po kikilalanin ng European Union ang Philippine-issued standards of training, certification, and watchkeeping, or tinatawag po natin ito, especially for seafarers, you know this very well, STCW certificates. Now, napaka-importante po nito. Bakit? We'll talk about that later. Nakaugnay po dito sa pagbabawal sa mga Filipino marine officers na magtrabaho sa mga barkong may bandila ng EU mula sa pahayag po ng DFA. Marina is responsible for the implementation of the STCW Convention. Now, the EU has now given Marina until March 10, 2020 to address deficiency identified by EU since 2006. Sa isang tweet naman po, sinabi ni Locsin that he has also sent a memo to the Transport Secretary, Mr. Arthur Togade, in Malacanang. Sinabi niya pa, I will stand by the EU or EC which invited me in Brussels away from useless conference to tell me what was up. 16 years of no action from Manila and the impending doom of our maritime industry. Then, offered to help Marina, but in the past 3.5 years, Marina did nothing. So Locsin said in a tweet. Sinabi din ni Locsin na the EU already had warned is the closure of inferior maritime schools, some of which he said are owned by lawmakers and government officials. Now, the officials said that these officials would not actually know academic requirements, adding that they should already move. So, ayan po ang ating balita para po sa ating mga seafarers. Now, pag-usapan pa po natin yan in details in a little while. Now, ang huling balita po natin is IATF. Ni-require po ng travel insurance ang mga fully vaxxed foreigner travelers mula po sa CNN-19 na Philippines. Kasama inanunsyo kahapon ni IATF spokesperson Carlo Nograles na isa sa mga requirement upang makapasok sa Pilipinas ay ang mga fully vaccinated foreign nationals. Now, mula sa bansa kung saan hindi kinakailangan ng visa ay makakakuha ng travel insurance for COVID-19 treatment. Cost for reputable insurers with a coverage of $35,000 for the duration of their stay bago dumating sa Pilipinas. Now, Nograles said that the premium paid to some insurers that provide the coverage can be around 1,000 to 2,000 pesos. Now, travelers also who fail to comply will be denied of entry and subjected to appropriate exclusion proceedings. Now, iilan po sa mga ibang requirements ay inanunsyo na rin po kahapon, kasama na ang proof of vaccination at negative RT-PCR are taken within 48 hours prior to the date and time of departure from the country of origin. So the new travel protocols will be implemented beginning February 10. So mga kabayan at kaibigan, ngayong araw pong ito, pinag-usapan natin ang DOH updated COVID-19 numbers po natin sa ating bansa. We also have discussed the Pfizer vaccine doses for kids that has arrived only last night in the Philippines. And then the third areas under granular lockdown, ayan po ay
kumbaga napaka-importante po na alam po natin. And then, Pinoy Seafarer, ito po, livelihood at stake if Marina fails to address deficiency. So looking forward, maayos ito ng Marina, napakadami po ng mga seafarer around the world at syempre napaka-importante po ng STCW. And last but not the least are, just like what we've mentioned, so IATF is requiring na po ang ating mga travelers na kinakailangan po merong kumbaga vaccination. So with that mga kabayan at kaibigan ating pag-usapan, let's talk about it. Kamusta naman po ang inyong insight regarding the vaccination for kids? Do you agree in case you have kids about it or medyo hesitant kayo? If you're hesitant, what makes you hesitant about it? So those are just some of the questions that I have for you at this point in time. So mga kabayan at kaibigan, looking forward that this video had helped you. And if you find this informative and helpful, please click like. And at the same time, I'm asking you to please subscribe to my channel so that you will be able to share also your knowledge, your skills when it comes to doing this. So with that mga kabayan, gusto ko lang po sabihin, God bless you, stay safe and stay healthy. Looking forward to see you in my next channel.